Ayoko kumain ng kamote. Hindi masarap, hindi masarap ang kumain ng kamote. Hindi masarap, hindi masarap. So what's up mga kapiga? This is Longhinos Vlog. So kababalik ko lang ulit, no. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload. Si Kuroy kasi kasosoli lang sa akin ngayon eh. Galing sa bakasyon. Ngayon lang sinoli. So habang wala sa akin tong motor na to, na-notice ko dun sa NMAX nung kapitbahay namin, yung ano niya, yung anti-theft alarm niya, sensitive. Yung konting magalaw lang yung motor niya, nag-a-alarm na agad. So sabi ko, yung motor ko hindi ganun eh. Yung PCX ko hindi ganun. Sabi ko kailangan ugain pa para mag-alarm. So nagbasa tayo ng ng Bible. ng manual ng PCX. So doon nabasa ko na pwede palang i-adjust itong itong alarm, yung anti-theft alarm. So yun ang gagawin natin ngayon, no. At saka yung buzzer sound niya, yung kung paano palakasin sa pahinain. So first, medyo mabilis itong gagawin natin kasi kailangan dire-diretso yung procedure. So panoorin nyo na lang, no. First, kailangan i-check nyo kung naka-on yung inyong remote. Kailangan naka-green siya, ganyan. So ganito, no. Press nyo yung ignition switch. Yan, di ba iilaw siya? So next nyan is long press mo hanggang sa magbi-blink yan. Ayan. Pag nag-blink, press nyo ulit ng isa. Pag press nyo ng isa, press nyo ng 4 times itong button na to. 1, 2, 3, 4. Then click ulit ng isa. Click ulit ng 4. 1, 2, 3, 4. Click ulit ng isa. Then again, 1, 2, 3, 4. Click ulit ng isa. Then 1, 2, 3, 4. Ulit-ulit lang na gano'n. 1, 2, 3, 4. Click ulit dito. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ayun. Hanggang sa madinig nyo yun. Tignan nyo, obserbahan nyo yung tunog, Pag press mo ng isa, tutut, ibig sabihin level 2. Pag press nyo ulit, level 1. So naka-level 1 ako, kaya bago siya mag-alarm, kailangan mauga muna yung motor ko, no? So try natin set sa level 3. Yun, titit, ibig sabihin level 2 siya. Naka-level 2 na siya, no? Then push mo lang ulit siya na matagal. So ayan, try natin siyang i-alarm. I-alarm natin siya. So ayan mga lods, no? Naka-alarm siya, no? Ayan, nag-blink siya na red. Dati, nung naka-level 1 to, kailangan mong ugain pa siya ng ganyan yung motor mo para mag-alarm. So iniisip ko, baka mamaya binuhat na to nung magnanakaw at sinakay sa van or truck, hindi pa rin tumutunog. So sinet natin siya sa level 3. Tignan natin. Yun, oh. Pag level 3, ginalaw mo lang yung ginalaw ko lang itong manibela. Nag-a-alarm na siya. Isa pa. Ayan, oh. Ganun siya ka-sensitive. Yung sensitivity niya, pwede nating iset. So next naman natin is yung sinasabi ko na buzzer sound or yung answer back sound. Kung rin siya, pwedeng mapalakas, pwedeng mapahina. Rin siya, hanggang 3 din yung volume niya. So same procedure din lang, no? Ganun din sa ginawa natin. Pero instead of 4 click dito, 2 click lang siya. So again, make sure na naka-green yung ating remote. So gawin natin, press 1. Then pag naka-ilaw na, long press natin hanggang sa mag-blink. Then press ng isa. Then dito, dalawang press. 1, 2. Then click ulit. Then 1, 2. Click.
1, 2, kailangan mabilis eh. 1, 2. Ayun oh, tumunog na siya ng ganun. Pag tumunog ng ganun, ibig sabihin, pwede mo lang iset sa level 1 to 3 yung level 1 to 3 yung volume. Ayun siya, ganitong pag-adjust niya. Minute mo, 1, 2, malakas siya, malakas hanggang pahina. Yan, level 2. Ito, level 1. Ito, level 3. So, sa level 3 natin siya lalagay. Then, press ulit, long press. So, try natin yung answer back niya, no? Kung malakas. Pero naka-full na yung sa akin eh. Nung pagkabili, naka-full na siya. So, if ever man na naiingayan kayo, so pwede nyong pahinaan siya sa level 1, 2, kung medyo kailangan nyo mahina. Pero syempre, sa answer back, kailangan natin malakas. So, try natin, no? Yan, ganun siya kalakas. Saka itong answer back natin, na answer back sound, pwede siyang i-mute. Long press nyo lang itong button dito. Long press mo siya hanggang sa mag-green. Diba? Wala siyang tunog pero kung mapansin nyo, umiilaw yung tail light niya. Pero wala siyang sound. So pag gusto nyo naman ibalik, long press nyo ulit siya. Ayan, hanggang sa tumunog ng gano'n. Meron na ulit. So sana nakatulong ulit itong ating tutorial na to. At hopefully mailabas natin siguro. Ang hirap ilabas ngayon kasi ulanin eh, umuulan ng umuulan. So again, this is Longinos Vlog. Thank you.